Tali yung magkasama mga kaspero. Panibagong araw, panibagong adventure tayo mga kaspero. Gumanda yung panahon at napakalinaw ng tubig. Sana sa spot na pupuntahan natin, malinaw din para makapaghunt tayo ng mga pelagic mga kaspero. Let's go, samahan nyo kami ngayong araw at tayo ay mga harvest kung meron. Let's go! Nakapag-warm up na tayo. Ito ang unang isda natin ngayong araw mga kaspero. Isang titan fish or pakul kung tawagin dito sa amin. Ito yung isda na masarap ihawin mga kaspero. At napakaganda ng timing natin dahil umakyat siya. At easy lang yung pagpana natin dito sa unang isda natin ngayong araw mga kaspero. Nung na-secure na natin ang ating napanang pakol mga kaspero, nakita ko dalawang tangigi na nasa baba ko, kaya dali-dali akong sumisid at hinabol ito mga kaspero. Buti na lang hindi masyadong mailap kaya pinili ko yung mas malaki, at buti na lang tinamaan pa, kaya eto na yung second fish natin ngayong araw mga kaspero. Ano? Kimak, wasak. Oh. Tama. Wasak. Wasak na wasak. Whoop. Whoop. No. Pagka-secure natin ang ating King Mac, tumingin ulit ako sa baba at ito dumaan na naman mga kaspero. Napakagandang spot talaga itong pinapanaan natin dahil kusa lang dumadaan sa ilalim yung mga King Mac, at ito mas malaki kaya hinabol ko kaagad ito kahit medyo pagod pa tayo, pero kayang-kaya naman, kaya dagdag sa huli na naman itong King Mac mga kaspero.
pagka-secure nga natin ng pangalawang King Mac, bumaba ako dito sa may gilid at meron akong napansin na dalawang isda na malaki mga kaspero. Akala ko giant trevally. Nung binaba ko, dalawang pirasong diamond trevally. Pinipili ko yung mas malaki. Akala ko ito na yung mas malaki kaya tinira ko na mga kaspero. At nung tinira ko, hinayaan ko na lang yung tali ko na hilahin niya. Dahil alam ko na yung kasama nito hindi aalis mga kaspero. Iikutan niya itong pinana natin. Kaya nung pagkaahon ko sa taas, tinawag ko si Master Kyle para hawakan yung tali na isang sperga natin, para hantingin ulit natin yung isa na nakita natin na diamond trevally. At hindi nga tayo nagkamali mga kaspero. Eto, nagpahinga tayo ng maayos para mahanting natin ng maayos itong isang diamond trevally na kasama ng pinana natin. At eto, dinahandahan ko pababa para tingnan kung nasaan yung isa mga kaspero. Pero pansin ko nandun lang sa gilid. Medyo lumayo pa nga ng konti. Akala ko hindi na babalik. Pero nung malapit na ako sa isang pinana ko, ayun, bumalik at talagang lumapit sa atin. Kaya hindi na ako dalawang isip na tirahin ito mga kaspero. At tinamaan naman. Sapul silang dalawa mga kaspero. Ayos, sulit itong sisid natin dahil dalawa agad yung nahuli natin na trevally mga kaspero. Dali na tayo ah. Lulog. Isang dali. Dalawang piraso mga kaspero. Lang. Ayan lang. Video hata. Nadali yung magkasama mga kaspero. Kasama to. Grabe. Alright. Lapad. Lapad. Parehas lang. Sundawa. Ba't ito? Bakir. Harvest na. Pwede na mawi. Yatis. Lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na.
Matapos natin pumana ng 2 kingback tsaka 2 lawihan o kaya Diamond Trevally, nagkilaw tayo ng isda. Maliliit yan pero masarap kilaw. So kain muna kami. Ayan, yan yung kinilaw namin, yung GT napana ni Master X. So mag alas 2 na, alas 2, kaya kain muna kami. Kahit na huli. Yan. Baka pag kumain sila, baka makahuli. Kasi yung minsan, hindi sila kakain hanggat walang huli. Kain muna. Kaya ngayon, kain muna. Pero may huli na ako 4 kaya pwede na akong kumain. Kilaw daw. Sarap pa naman ang kilawin, no? Kilaw. May. Matibay ka kaya. Okay naman dyan, Yor. Aba. Ha? Kilaw. Matibay kisma, mamutan, awit na mutawi ka to. Mga sayod. Butangan dyan, Yor. Bahula. Sabi yan. Sampo yan, di ba? Sampo. Kunin mo yun. Plastic na. May dalawa pa ako doon. Panas. Wala kaya. Pilit eh sila. Hindi yata. Sino? Wala. Hindi yun ang pilis ka na eh. Tadi, ginaulam nun. Yung wala rin pipdar. Sabi ni Kanay, lalawin ko na lang yung saba bro, marami. Grabe, nalimas ko rin even. Laki. Oh. Tugtot. Tut, Wow. Oh. video. Labo kasi hindi na ako nag-open. Sayang, hindi daw siya nakapag-video. Ilang na lang eh. Alis na siya bro, abutan bro. Sabi talaga para eh. Dalon. Ha? Dalon. Kasi no? Peryo. Order. Wala na natira. Masaya na naman ang mga Barka Espiritu. Tawa na sila. Wala na! Yun na lang.